Si Samantha Carfrisa Mandejas ay sinaktan at niloko ng fiancé niyang si Griff Valdez, kasama ang ahas niyang best friend na si Britney Sarmiento, sa mismong anibersaryo nila. Kaya naman naisipan niyang maglabas ng sama ng loob sa Kaiser Club. At dito niya nakilala si Lance Denver sa Abedra, na nagpa-part-time bilang isang desk jockey sa bar na yon. Nalasing si Samantha at dinala siya ni Denver sa kondo nito. At dala ng kalasingan may nangyari sa kanila. Pagkagising niya ay agad siyang umalis dahil ayaw niyang maabutang gumising ang estrangherong nakaniig niya at nakakuha sa kanyang kainosentehan. Everything was a pure accidental lust. Kailangan niyang kalimutan ang pangyayari na yon at ibaon na lamang sa limot. Ngunit hindi niya ito magagawa dahil nagbunga ang isang gabing pagniniig nila ng binata na sadya namang tinadhana para maging boss niya. Part 1. Nanay Lynn, nasan po si Griff? Magiliw na tanong ko sa matanda. Samantha, bakit naparito ka? Gulat na tura ni Nanay Lynn. Siya ang matagal ng kasambahay ng pamilya ni Griff sa kanilang mansyon. Balak ko kasing sorpresahin si Griff ngayong araw dahil ika-3 anibersaryo namin ngayon bilang magkarelasyon. Gusto ko po sanang isurprise si Griff. Nandyan po ba siya ngayon? Bakas ang pag-aalinlangan sa mukha ni Nanay Lynn. Nasa itaas sa loob ng kanyang kwarto at ikaw na lang mismong pumunta ron. Kaagad akong tinalikuran ni Nanay Lynn na lubos kong ikinapagtaka. Medyo naninibago ako sa pakikitungo niya sa akin at baka naman masama ang gising kaya't ipinagkibit balikat ko na lang. Daladala ko ang kahon ng cake at saka regalo ko kay Griff habang papaakyat ako sa hagdan patungo sa kwarto ng aking nobyo. Sobrang lawak ng aking ngiti habang papalapit sa pintuan ng kanyang kwarto. Ngunit agad ding napawi ang aking ngiti nang nakarinig ako ng kalabog at ungol. Oh my, sige pa Griff. Ganyan nga. It feels so heaven. Hiyaw ng pamilyar na tinig ng babae na agad nagpakunot sa noo ko. Naninikip ng aking dibdib nang narinig ko yun at nanginig din ang aking mga kamay. Sa nakaawang na pinto, kitang-kita kong pagniniig ni na Griff at ang kaibigan kong si Britney. Sa sobrang gulat ko, hindi ko na napigilang bitawan ang daladala ko na nagpabaling ng atensyon nila sa akin. Sam? Bes! Sambit ni Britney. Parang nasilihan ng pang-upo nila at dali-daling nagtakip ng katawan pagkatapos bumitiw sa isa't isa. Natawa naman ako kasabay ng pagtulo ng luha ko. Mga walang niya kayo. Baboy, kailan niyo pa ginagawa sa akin to? Matagal niyo na ba akong ginagago? Asik ko at pumasok sa loob ng kwarto ni Griff. Natatarantang nagbihis si Griff ng kanyang pang-ibaba. Samantalang si Britney na may nagbalot ng kumot para ipantapi sa hubot-hubad nitong katawan. Napakuyom ako ng aking mga kamao habang nagtatagis ang aking bagang. Ang kakapal ng mukhang gawin nila sa akin ang bagay na to. Pinagkatiwalaan ko sila pero niloko nila ako. Let me explain, Sam. Pagsusumamo ni Griff sa akin. Explain what, Griff? Ipapaliwanag mo ba sa akin kung paano niyo ako ginagagong patalikod? Sa sobrang kapal ng mukha niyong dalawa'y tinabunan na talaga kayo ng kalyo. Sumubok si Griff na hawakan ng kamay ko. Ngunit dali-dali kong dinampot ang regalo ko at malakas na hinampas sa pagmumukha niya. Nag-effort pa akong pumunta at gumastos tapos ganito lang palang dadatnan ko. Pakamatay ka na, Griff. Hayop ka. That's the best gift for me right now. Talandi ka, Britney. Magsama kayong dalawa ni Griff. Ang kakati niyo at sobrang nakakadiri. Sigaw ko. Huminga ko ng malalim at saka ipinikit ang aking mga mata. Gusto kong kumalma ngunit sobrang galit ang namumutawi sa dibdib ko. Baka mapatay ko pa sila sa mga oras na to kapag hindi ko napigilan ang aking sarili. As a man, may pangangailangan naman akong hindi mo maibigay sa akin. Kaya hinanap ko sa iba. Isang matunog na sampal ang ibinigay ko kay Griff. Hindi ako nakontento. Inulit ko pa hanggang sa mamanhid ang kamay ko at mamula ang kanyang muka, kasabay ng pagdugo ng kanyang labi. Bullshit! Anong utak meron si Griff? Hindi pa rin kasi papasa sa utak ng talangka. Gago ka ba? Wala ka na bang maibigay na dahilan? Sapat na ba yan para gaguhin mo ako ng ganito? Anong klase kang lalaki kung yan lang ang habol mo sa mga babae? For God's sake, Griff! Si Britney pa talaga? Bulalas ko. We can fix this. You can be my girlfriend while Britney is just my fubu. And if you don't want me to, hindi na naman ako nakapagpigil at tinuhod ko ang kanyang pagkalalaki. Napahiyaw sa sakit si Griff habang nagpapagulong-gulong sa sahig.
Diyos ko, ito ba ang taong pinag-aksayahan ko ng 3 taon? Itong tigang na lalaking tong pinag-aksayahan ko? Sayang 3 years ko. Anong akala mo sa akin, stupid, to agree with what you wanted? Bakit sobrang gwapo mo ba, Griff? Inilipat kong masamang tingin kay Britney at kaagad naman itong napakapit ng mahigpit sa kama habang umuusod ng marahan. Ikaw na malandi ka pa, patol ka na nga lang at sa boyfriend ko pa talaga. Wala ka na ba talagang hiya sa bokabularyo mo? Mismong kaibigan mo'y ginago mo. Britney, anong klase ka namang kaibigan? Nanlisik naman ang tingin ni Britney sa akin. Ano bang pakialam mo, Sam? Mabuti pang hakot kaya kong iparamdam ang langit kay Griff. Ikaw? Tuod ka lang, kaya niloko. Hindi na natapos ni Britney ang sasabihin niya nang hablutin ko ang kanyang buhok at sinabunutan ko siya ng matindi. Akalain mo nga naman na may lakas pa siyang sumagot-sagot sa akin. Kung ganyan pala kakitid ang isip mo, abay hindi na ako magdadalawang isip na ipukpok yung ulo mo sa pader ng maliwanagan ka. Kaya kitang dalhin sa impyerno ngayon. Huwag mo akong hamunin ngayon, Britney. Inis kong kinaladkad pababa sa kama si Britney at saka pabagsak na binitiwan ng kanyang buhok. At may kumapit pang ilang mga hibla sa aking kamay na agad kong ipinagpag. Makamahawaan pa ako ng pagiging lenta. Mag-aalkohol ako pagkatapos nito. If you don't want to accept my offer, then I'm breaking up with you. Asik ni Griff. Okay, hindi ka kawalan. Nakangisi kong turan. At saka dinampot ang cake dahil sayang naman kung hindi ito magamit. Next time sa may class ka pumatol ha? Si Britney kasi ay panay ang sama lang niyan kung kani-kanino. At baka magka-HIV pa kayo pareho. Pero wala naman akong pakialam. Gusto ko pa nga yun nang madala kayo. Hindi ko rin alam na mahilig kang pumatol sa asal-aso at sa mukhang aso. Sobrang ganda ko na, Griff. Bakit naghanap ka pa ng asong katulad niyan? Tatanga-tanga. Nasa kama na gusto pang mahiga sa papag. With that, itinapon ko sa kanilang dalawang cake at tumapon yun sa buong katawan nila. Tinamaan pa sa mukha si Britney. Deserve. Shit! Ano ba, Sam? Ayan, magdilaan kayo. Lalo na't pareho naman kayong mukhang aso. Maglampungan kayo hanggang sa magkasakit kayong makakate. Bye, fuckers. Itinaas ko ang aking middle finger bago pabagsak na isinara ang pintuan ng kwarto. Dumiretso ako pababa ng hagdanan. At namataan ko pa si Nanay Lynn na nag-aalangang lumapit sa akin. Ngunit hindi ko siya pinansin at naglakad ng mabilis. Papalabas na ako ng mansyon ng patuloy sa paghabol siya sa akin. Ayos ka lang ba, Sam? Malungkot nitong tanong sa akin, kaya naman ngumiti ako. Matagal na po ba akong ginagago ni Griff? Hindi nakasagot si Nanay Lynn. Yumuko lang ito kaya pilit akong natawa. Biruin mong hindi pa pala itong una. Ang galing din magtago ng mga hayop na yun sa akin. Gusto kong bumalik sa itaas at durugin ang ipinagmamalaki niyang maliit naman. I guess silence means yes. Lumabas na ako ng mansyon at dali-daling pumasok sa kotse. Naisandal ko na lang ang likod ko sa upuan at napakuyom ako sa aking mga kamao at pagak na tumawa. Best anniversary gift ever. Pinaandar ko na ang kotse at hinayaan kong dalhin ako nito kung saan. Malayo sa mga manlulokong mukha namang mga aso. Is it easier to stay? Is it easier to go? I don't wanna know. But I know that I'm never gonna change. And you know you don't want it any other way. Ang mga naglilikot na makukulay na ilaw ay tumatama sa mga taong todo bigay sa pag-indak sa dance floor. Halo-halo ng amoy ng alak, sigarilyo at kung ano-ano pa sa paligid. Wala na akong pakialam dahil sanay na ako sa paligid na ganito. Here's your drink, miss. Tumangulang ako sa waiter at kaagad na itong umalis. Mabilis kong ininom ang isang baso ng alak sa harapan ko. Humagod ang mainit na likido na medyo mapakla ang lasa sa aking lalamunan. Ice, pangatlong beses na nangyari sa akin to. Ano bang kulang sa akin? Pwede na nga akong lumaban sa Miss Universe sa ganda kong to. Malakas na loob kong sigaw, lalo na't hindi naman ako maririnig ng mga tao rito dahil sa lakas ng tugtog. Kung gusto niyo akong magsaya, hayaan niyo akong magsente dito. Sapakin ko kayo kapag umangal kayo sa akin. Walang basagan ang trip. Napasandal ako sa kinauupuan kong sofa at saka nagsimulang maglanda sa mga luha ko pababa sa aking pisngi. Kahit na nasanay na akong maloko, masakit pa din dahil sobrang rupok at malas ko pagdating sa pag-ibig. Maganda naman talaga ako, matalino, masipag. Ano pa bang kulang sa akin? Nilago ko ulit ang isang basong alak.
Hindi ko namalayan ang pag-upo ng isang tao sa harapan ko. Baka naman silang may kulang at hindi ikaw. Sambit ng isang baritonong boses, kaya napataas naman ang aking kilay. Nalalabo na rin ang aking paningin ng dahil sa tama ng alak, pero nasa wisyo pa naman ako kahit papano. Weak naman, nahihilo na agad ako. Anong pakialam mo? I'm talking to myself, please, leave me alone. Tumayo ako para magpunta sa dance floor. Lagi ko naman itong ginagawa, 3 gagong lalaki nang nanloko sa akin. Hindi pa rin ako masanay sa sakit kahit na alam ko namang ganito pa rin ang kahihinatnan ng relasyon namin ni Griff. Dito lagi sa club ang bagsak ko pagkatapos kong malaman na ginagago nila ako. Para bang immune na ako sa mga panloloko ng mga lalaki. Tila walang loyal na lalaki sa buong mundo at kung meron man ay maaga namang namamatay o hindi kaya taken na. Nagpunta ako sa gitna at nagsimulang umindak at sumabay sa ritmo ng musika. Naitaas ko na lang ang aking 2 kamay habang iginigiling ang balingkinitang bewang. Lakas talaga ng tama ng alak sa sistema ko. Enjoying the night? Natigilan ang lahat ng tao nang may nagsalita mula sa gamit na mikropono. Inilibot ko ang aking paningin at napako sa harapan kung nasaan ang DJ ng club na ito. Napakapamilyar na boses at naningkit ang aking mga mata dahil namukaan ko ito. Dahil yun yung lalaki kanina na nakangisig nagpatugtog ng mga nice songs. Please enjoy the night, young lady. Sambit nito habang matiim itong nakatingin sa akin. Namula naman ang aking pisngi at dali-daling umiwas ng tingin. Malandi, palibhasa, gwapo. Tse, tigilan niyo muna kung mga gwapo kayo. Lumalim ang gabi at hindi ko na rin mabilang kung pang ilang baso na ng alak ang aking inilagok. Umiikot na rin ang aking paningin at halos gumewang na, ngunit patuloy pa rin ako sa paggalaw. Ngunit sandaling huminto ang tugtog, pero kaagad ding nanumbalik. Gusto mong sumama sa akin? Nanindigan lahat ng balahibo ko sa katawan nang biglang may yumapo sa aking bewang at bumulong pa sa tenga ko. Bakit naman ako sasama sa'yo? Sarkastiko kong turan, ngunit nag-init ang aking katawan nang halikan niya ang aking leeg. Bakit ko naman siya hinahayaan na halikan ng leeg ko? Shit, usal ko at pilit na kumakawala sa yakap niya. Pinilit kong inaaninag ang kausap ko ngunit nakaramdam ako ng matinding hilo dahil sa malilikot na mga ilaw. Mukhang ang lalaking naglalandi sa akin ay ang DJ. Lasing ka na, Ania. Yeah, I know. So leave me alone. Yumapos na naman ang kanyang matitipunong mga braso sa aking bewang kahit hindi ako makapalag lalo na't madiin ang kanyang hawak sa akin. Lalo na't nawawalan ako ng balanse. Favorite mo bang line yan? You should rest. So come with me. And when you sober, I'll take you home. Bulong niya sa aking tenga at napakagat naman ako sa labi ko dahil nakaramdam ako ng kiliti dahil sa init ng kanyang hininga. Hala ka, epekto ba to ng mga alak na nainom ko? Bakit parang uminit ang buong paligid at gusto kong maghubad? In my place, and I bet you'll be happy. Wala sa sariling napatango ako sa kanyang sinabi. Ngayon lang, gusto ko lang makalimot, kaya naman sasama ako sa lalaking to. Gusto kong sumaya kahit ilang oras lang at makalimutan kong sakit at panlolokong ginawa sa akin ng hayop na grip na yon. Let's go, come with me. Wala sa sariling nagpahila ako sa binata. Naaaninag kong kanyang matipunong likod habang papalabas kami sa club para makarating sa parking lot. Pinagbuksan niya ako ng pintuan ng sasakyan at basta akong umupo at saka ipinikit ang aking mga mata. This will be the happiest night of your life. Naimulat ko ang aking mga mata nang maramdaman ng palad na patuloy na humahaplo sa aking hita. Unti-unti kong nasilayan na makisig na mukha ng lalaking nakilala ko sa club. I'm so glad that you're awake now. Hanas niya. Hindi naman ako makasagot dahil dala na rin sa kalasingan. I'll make sure you'll enjoy this. Sinunggaban naman niya ako ng halik na agad kong tinugon. Sumiklab ang init sa buo kong katawan ng dahil sa kanya. Unti-unting naglumikot ang kanyang mga kamay sa katawan ko. Kahit pa natatakpan ito ng damit. Ipinasok niya ang kanyang kamay sa loob ng aking damit. Hindi ko napigilang lumiyad ng dahil sa init ng kanyang palad nang hinubad niya ang aking saplot. Shit, what the heck is he doing? Napaungol ako at hindi ko na makilala ang aking sarili. Tila binabaliw ako ng mga kamay niya. Tuluyan nang pumatong siya sa akin pagkatapos hubarin ang suot ko na pang itaas. Saglit niya akong tinitigan. At saka sinunggaban naman ang leeg ko. Panay ang aking pag-ungol sa ginagawa niya. Napakapit ako sa kanyang mga braso nang abutin niya ang hook ng aking bra. At kinalas yon.
Kasabay nun ay kinagat-kagat niya ang aking leeg. "That's it, Bellissima. Moan for me." Bulong niya at bumaba ang kanyang halik mula sa aking leeg. Hindi ko napigilang mapaliyad ng dahil sa kiliti. Sa bawat parte ng balat ko'y tumatama ang kanyang hininga at parang kakapusin ako ng aking hininga. Pabaling-baling na ako sa magkabilang gilid ko dahil sa sobrang ligaya. May kakaiba akong nararamdaman. May lumukob na kung ano sa akin. Tumigil ka! Walang lakas kong pagpipigil sa kanya na ikinaangat ng kanyang muka. Namula ang aking pisngi ng dahil sa hiya, lalo na't wala na akong saplot sa kanyang harapan. To be fair, I'll take off my clothes too. Umupo siya ngunit nasa pagitan ng aking mga hita nang hinubad niya ang suot na pang-itaas na damit at hindi ko maiwasang mapanganga dahil sa kanyang 8-pack abs. Yes, binilang ko kung ilan ang mga yon lalo na't kumikinang sa pawis ang kanyang 8-pack abs. Hindi ko na iwasang mapalunok sa aking sariling laway. The hell with my mind. Stop drooling, Bellissima. Mapang-akit niyang usal kaya napaiwas ako ng aking tingin dahil paniguradong mahuhuli niya ang pamumula ng aking muka. Napansin ko rin na naguhubad na siya ng pang-ibaba niyang saplot. Babaero yata tong gagong tot, panay ang bigkas ng Bellissima kahit hindi ko naman yun pangalan. Hinawakan niya ang aking baba kaya't nagkatitigan kaming dalawa. Ngumisi naman siya at saka sinunggaban ako ng mapusok na halik na agad kong tinugunan. Nararamdaman kong iginigihan niya ang aking kamay patungo kung saan. "This is yours." Anas niya habang marahang iginigiya ang aking kamay. Our eyes met while I'm pleasuring him, using my own hands. "Napakainit ng kamay mo. I like it." Bumaba siya sa kama at saka lumuhod sa sahig na ikinakunot naman ng aking noo. Ano naman kaya ang kanyang trip? Hindi ko napigilang sumigaw ng hatakin niyang magkabila kong mga hita para ilapit sa kanya. Nanlaki naman ang aking mga mata ng dahil doon at itinukod ko tuloy ang aking mga siko para sana'y bumangon, ngunit agad ding napatigil. Shit, ano bang balak mo? Tila nang hina ako't hindi ko mapigilang mapahiga muli sa kama. Naipikit kong aking mga mata dala na rin ng pagod kahit nakahiga lang naman ako. "We're not finished, Bellissima." Anas niya na ikinadilat ko. Nakita kong tumayo siya at saka ipinosisyon ng sarili sa gitna ako. "What the? You're innocent?" Bulalas niya habang nakatitig sa akin. Alam kong may bahid ng duguron at balak niya sanang gumalaw nang hawakan ko ang kanyang braso. "Please, don't move." Naiiyak kong turan na ikinamaang niya. Humalik siya sa aking pisngi at saka tinapik ang aking kamay. "I need to move. Kapag nasasaktan kay diinan mong hawak sa braso ko, okay?" Sa sobrang gulat ko'y napasigaw na naman ako. Sobrang sakit na talaga. Sorry, Bellissima." Hinalikan niyang aking labi, nahihiya ako sa kanya. Gumalaw ka na." Nakita kong medyo nag-alangan siya sa sinabi ko. Baka masaktan ka." "Anong gusto mo? Magstay ka na lang dyan hanggang Pasko?" Asik ko na kanyang ikinagulat, ngunit napalitan ng halakak habang iiling-iling. "This is a night to remember for me." Aniya sa hinihingal na tinig. Ako rin na may habol ko ang aking hininga. Sa sobrang pagod ko'y hindi ko na malayang nakatulog na pala ako. Dahil sa sikat ng araw, nagising ako mula sa mahimbing kong pagtulog. Nakaramdam ako ng matinding pananakit ng aking ulo at saka ng aking katawan. Napaaway ba ako kagabi? Niyapos ko ang unang nasa tagiliran ko at saka inamoy ito. Kagaya ng aking nakasanayan, ngunit agad din akong napatigil nang nakaamoy ako ng panlalaking pabango. Kinapa akong unan sa kabilang gilid ko ngunit nagtaka ako kung bakit ang tigas nito. Kaagad kong idinilat ang aking mga mata at halos mapatili ako nang nakita kong isang lalaki sa loob ng aking kwarto. Ano bang nangyari kagabi? At may katabi akong lalaki. Unti-unting itinaas ko ang kumot na nakapulupot sa aking katawan. At saka sinuri ko. Agad na nilukob ng takot nang makita na wala siyang saplot. Naipikit ko ang aking mga mata habang mariin ang hawak sa kumot. Hindi ako tanga para hindi malamang may nangyari sa aming dalawa nitong lalaking mahimbingan tulog sa tabi ko. Isang patunay ang pananakit ng aking katawan. "Kainis ka, Self. May nakapasok sa bataan mo nang hindi mo namamalayan." Hinanap ko ang aking damit at kahit masakit ang aking katawan, lalong-lalo na ang parteng yon, ay pinilit ko pa ring magbihis. Ngayon ko lang napansin na hindi ko pala kwarto to. What the heck is going on? Why did I sleep naked beside this nice and hot man?
Nagdahan-dahan ako sa paggalaw dahil sa takot na magising ito. Kung ako man ang tatanungin, hindi naman ako talo rito. Jackpot nga pero wala ron ng punto. Ibinigay ko ang aking sarili sa isang lalaking hindi ko man lang kilala. Hindi ko nga alam kung may HIV ba to o ano. Kaya nilukuban ako ng takot.